Bumili ulit ako ng bagong keyboard. Sa video na to, unbox natin, papakita ko sa inyo. Ito yung Aula F75. Yung gamit kong keyboard ngayon is yung Aula F99. Yun yung full-size keyboard, may numpad. Kailangan ko kasi yung numpad para sa work ko. Pero ito yung F75. Ito yung mas maliit kasi gusto ko rin ng keyboard na mas portable para mas madali ko siyang madala kapag hindi ako dito sa bahay gumagamit ng computer. Similar lang yung box ng F75 dun sa F99. Mas mahaba syempre yung sa F99. Yung design, ganito lang din yung design. Hindi masyadong flashy. F75, nakaprint yan sa box. Buksan na natin para makita na natin yung laman. Bakit Aula ulit yung brand na binili ko na keyboard? Simple lang kasi sa experience ko dun sa F99, sobrang satisfied ako and napaka-budget friendly na ito. Sa price na ito, sobrang sulit niya para sa price niya. Isa to sa best budget keyboard na pwede nyo mabili kung gusto nyo mag-mechanical keyboard. Before ako mag-Aula na keyboard, ang gamit ko dati is yung Ducky series na mechanical keyboard na may Cherry MX switch pa. Sobrang luma na nun, pero yun yung una kong mechanical keyboard bago ako nagpalit ulit ng bago. Nung time na yun, mga uso pa yung mga clicky na keyboard, yung mga tactile. Ngayon yung mga mga tacky, mga creamy na keyboard. And sa experience ko nung magamit ko yun, napakasarap mag-type sa mga ganong klase ng keyboard. Dito sa Aula F75, may paperworks na kasama. Andyan yung manual para magamit mo yung mga features niya, mga iba't ibang mode. May guide na dito. Tapos eto, may quick start, quick operation guide pa na card na kasama. And eto na yung mismong keyboard. Sa pansa na gusto ko sa mga Aula na keyboard, meron silang ganito. Yan, may cover sila. Kung yung place nyo, madalas magkaroon ng alikabok, syempre, para hindi basta-basta magkakaalikabok dun sa keyboard nyo. Eto, napaka-useful na itong simpleng plastic na to. So, pag hindi ko ginagamit yung keyboard ko, tinatakpan ko yan. Then, eto na yung mismong keyboard. Nakabalot siya sa plastic. The rest ng box niya, may kasamang keycap puller, may kasamang cable, Type-C na syempre. Meron ding mga extra na switches. Ito yung Reaper switch. Ito na yung mismong F75 keyboard. Yan. So, ito 75%. Wala nang numpad. Ginagamit ko kasi yung portable na keyboard. Itong sa keyboard ng kapatid ko. Ito yung Royal Clutch G68. Ito, okay to kasi maliit din, portable. Madali lang siyang dalhin. Wala nga lang siyang F-keys. Kung kailangan nyo ng F-keys, dito meron, syempre. Pero kasi, ang hinahanap ko dito, yung tilt key, wala tong tilt key. So, dito kasi, yan, meron siya. Gamit na gamit sa akin yan pagka mag-i-edit ako. Naka-hotkey kasi yan, na-delete sa akin sa editing software na ginagamit ko. Na-compare ko din tong G68 dun sa F99. Mas gusto ko pa rin yung tunog ng F99 ng Aula. So, eto, sa kapatid ko, pwede ko ito ibalik sa kanya dahil eto na yung gagamitin ko. So, eto yung blue version. Yan, may kulay blue siyang keys. Tapos may mga black din. 75% siya. Meron pang F-keys. Plastic lang siya, gasket mounted. Pero yung tunog naman niya, pakinggan niya naman. Napakasarap sa tenga. Ang sarap ng feel kapag nagtatype ka. Meron din siyang volume knob. Tri-mode na din siya. Pwede mo siyang gamiting wired. Pwede mong gamiting Bluetooth or 2.4 GHz. Pwede rin. Ito yung dongle niya nakasama. Magnetic. Yan. So, hindi siya basta-basta mahuhulog, hindi siya mawawala. Nandito yung USB Type-C port niya. Dito sa ilalim, meron siyang rubber na paa. So, para hindi siya dudulas. Meron pa rin siyang stand. May iba't ibang height. Kung so matangkad, mababa lang. Yan. May LED indicator dito kapag magka-caps lock ka. Tapos dito sa battery. And syempre, ito, may backlight dito keyboard ito. Saksak natin para mas makita nyo. Ito yung F99. Ito yung una kong Aula na keyboard. Tapos ito naman yung F75. Pagkakaiba nila, ito meron pang numpad. Ito wala na. Dito walang volume knob. Dito meron. Sa tunog, so yung tunog niya, similar lang yan. Sa tunog, similar lang sila syempre kasi switch nila pareho lang. F75 mas portable, F99. Ito yung stay-in dito. Hindi na siya maaalis dyan. Dito sa stock nitong white na F99, may black, may gray, tapos may white na keycaps. Dito naman, sa white na F75, may black, may blue. Yun yung kulay niya. May volume knob syempre. Ito may numpad. Ito wala. Pero kasi ito kasi yung pinaka kailangan ko dyan. Dapat may ganito. Kasi ito, gamit na gamit ko to kapag nag-i-edit ako ng video. Hindi pwedeng mawawala yan. Testingin natin. Sinaksa ko siya. Powered connection lang muna para madali lang. May iba't iba siyang mode ng ilaw. Volume knob. Pag pinipihit mo yan,
Yan, makokontrol niya yung volume. Pag pinindot mo naman to, pang mute and unmute din siya. Pagbabagoyin mo yung light effect niya, eto lang. Yung iba't ibang mode. Ito naman pang iba ng kulay. Function tab. Kung wala ka pa mechanical keyboard pero matagal mo nang balak na magkaroon, eto na yung sign mo. Baka ma-consider mo tong Aula F75 or F99 kung kailangan mo ng full size. Eto na yung pinakasulit na budget mechanical keyboard na pwede nyo mabili. Link ko sa nakakabili, lalagay nyo sa description. Check nyo na lang. Promise hindi kayo magsisisi dito sa Aula Budget Keyboards.